Guys, welcome back to my channel. This is Eric Kilot, guys. Ayan, part 2 ni siya, guys, sa kong kilot ka ganina. So ayan, mag part 2 ta kayo, over ang time. Please subscribe, like, and share po. Salamat. Oh, ba na? Dua ba gabot ka no? Wala naman Pag mubag siya, ando gawa na kadaghan mo na siya. Isa ka sa kapal sa lawag lang, mubag lang, ginihupong man. Wala na ginamit. stop up no? Tulog, kasi siya kagi. Ako na, hilot ko siya bukagon. Lutong yun na siya. Dapat magkato sa wala ko sa mga nahilot na. Hindi kaya kasagaran sa mga ngana, di mo napahilot. Kasagaran sa mga high blood, di po napahilot. Kaya nagsalik lang sa maintenance. Ang problema, kaya sila gag-maintain. Pila na katuig. No? Taon na Ako, na yung maintenance ako, high blood nga. Uminom ako maglabad ako, wala na akong kumati. Bunog din akong gadaw, ginainom. Nindot na kay kuan. Na kay ang kwasa. Dugo. So, maintenance. Dili, kanang sukat ng kaba. Kaya aware mga dugo. Kung ano, ako, galing garlic water. Ahos ba, ilunod sa tubig. Sa mga anak ko, pwede naman tubig lang doon. Tulag tubig. Tubig na dagalo. Ng tubig, nga, dili sulag. At ang isog alcohol ang lawa. Dili magbasa. Kasi Ano maghihilot no? Di? Maghihilot mo ba? Kaluyan nga eh. Ano ginagawa? Wala na. Ada dagan rin yung kapitang. Hindi na yan eh. Wala naman siya ikuhan, pero di nagipariatan ko. Malagi tayo yung mga hilot. Ako nga gibasa, ako gibasa ko nito. Sa bumba ni sa baga na luwag ng belt. Diba sa paa nagkabumbag mo luwag na no? Lisig belt, diba? Tignan mo tingin ka, ginamunggot man. Ano siya? Kawag saging binangay. Kawag saging binangay. Mukawag saging binangay, isa o dua ka buhok, bago ka mamahaw, bago man ito, bago mangyapon. Paunahan sa saging. Dili nga pag magkaon magsaging. Kailangan isa si Pe. Unahan saging tao. Isa si Pe. Ah. Kaya na yaw, may nalilimit. Well, kadaba rin ang hinog. Ano lang? Kadaba ang hinog. Binangay dito. Binangay gigya. Si binangay niya, kaon ka, kaon kang saging, dura ka buhok. Man, mamahaw ka. Paunahan, sulod sa lawas. Oron. Wala kuhan. Okay, kaon ba? Mao to siya makuha sa mga jewel. Antod mabaga siya. Ano mga luwag-luwag na ng jewel niya. Parahanan, tanaw niyo. Siya may makag-views. Tanaw ng kao. Nag-running na siya niya, ads na ron. Pinamasin ko ba? Oo. Tuloy. Hindi rin ang pagko. Ay, kuliya style lang. Kuliya. Games niya. Sugay ng mga anak, ang mga tao ng cross games. Bisan kay Guwang games. Susugay sila. Nahilig anak, tanaw ginana. Yung mga maayo man ang manula. Yung ikaw di kay kamaayo, mangupia dito niya. Tudlo mo na siya. Mo di ay. Wanang ipalo ka niya. Nakaraan na po. Kulang di ko nagtanaw na. Dulan niya. Hey. Tanaw mo na. Daan ako. Bigay ng Galaxy Anton mo, atong Antonio. Sayang kung budget. Kung yan gano'n, binahan ganito, Kingston.
Panikabutan na ito, nga di yung kamapirahan na. Pila na ka man, 4 months na. Wala pa yung mapirahan. At di mapirahan. Ito ang kaya natin muna, nga di yung kamapirahan. Pero ang bala na kong operation, anak, wala lang mo na laser. Laser lang. Kaya sa lesion, pero mahal. Libre sa Marawi? Libre. Yeah. Sa Marawi. Pagkitaw na yung siya, kaya ang iyahan siya asawa. Dito nga napapira. Doon na kata nun, masayro na eh. Pero, bilay kaya digos ha? Mahal na. Kaya 150 kaya. Isa na, yung PDC? Yung PDC? Pwede naman na ito, madaram na ito. Diesel niya ang kuha na ba sa Pinos? Diesel ko yung tanggal. Ito niya, 100 lang. tako, gapon. Ito na kung papa, no? Hindi. Pinala Ano yun na? Abag ko. Pwede na ba ka? Kasi, Pwede. ako mo ganyan kinabasa. Nag-o sa kinabasa. Luto, laba, hugas. Pang-ukay, kami doon. Dali ko yun. Ako mo kay siya. Ano? Ah. Kung naman Jumelina sa inyo, ha, pwede ka maghampo lang ano. Manay, isa na lang nga technique na nagtrabaho na ilot. Ano magtrabaho ni mo, hampulan mo na siya or maghampo ha. Hampulan mo Jumelina, tulak ka buok. Paano mo bukong, butang mo tulak ka buok Jumelina. 30 minutes lang, tanghala. Lisa Kuha, na to. kuha ng bukog. Kuhaan lang bukog ya. Kuha, bukong. Wala na kuha eh. Hindi, tunga, katong kuhan ba? Tumoy niya ba? Ah, tubig. Kung tumoy na ba sa iyang kuhan ba? Aw. Katong nikunit po sa punuan. Sanga. O, di ba naman ay nigawas, alas. Eh, kuno mo to. Ano? Ano? Mahal niya tubig ko kuha. Ha? Yung pulang tila. Ano gagunting ako tumoy eh. Ano man? Lagi yung tingin mo. Tumoy ba? Ito yung... Kato lang kahoy. Kahoy niya ba? Tumoy, mo na to. 5 ka buhok, kinabutang na ko. Lindot na sa branang. Usahay po na sakit yung lawag, likod. Masa to sakit, kato siya. Pwede ba Mas likon pa to sa kaya sa bintusa. Tangi ko ba, hinigtan ni mo. Pero ka na, 30 minutes. Bugnaw siya na, magbutang ni mo. no? Suyok na. Asa yung Nangala ka ba? Maugaw ba? Mabasa po. Ha? Bawas na sinot. Suyupan man yan. Asa mo nagpatong Dito na sa balay ni Madam. Dito sa padulong sa karaang balay ba. Naraman na dito. Kuha mo, naghan mo ha. Kaya na sinta ka buhok. Sulay po ka sakit mo likod. Buto, butang ito. Video Tulo. Manana, tulo, 5. Tulo na. Suyok na. Na 30 minutes. Gines yun. Ang uban mo, itag sa kadlaw. Uy, sum. Sa oras, pwede ba? Lindot 30 yun. Wow na yun. Ilisa na po, pati basaan na, basa o murag nalaya. Ugagan ni guys yan. Tanggalon na po ni mo. Ugang sinaw ba? Baga kay kapano, grabing singot na siya. Singot nila. Mati nag-vlog sa tira yung iba. Lalay muna siya. Para mas madali, bagyo siya ba? Kaging nga ng gilid yun. Kaging. Kira? Ito kamay. Konti. Bigay ko man. Ano mga customer mo, pag maayo na, wala yun. Hindi nag-good takes good. Hindi ka matay. Paramdam. Hindi mo balik, nagdugay, nag-okay na. Okay na, sige. Nagdugay. Kaya di damdamin. Yan. Nagdugay, uy, mo balik na po na rin ko. Tulig na good. Oh, very good. Manawag sa ko, nagdugay na po ng uy. Ay, sobra to eh. Naipay mas mamalik. Gayahin, ano, dugay kayo mabalik. Natapan ako, andyan siya. Ano yan? Ito na lang. Buhay ang lugar mo.
Estero, ano, libalik din rin. Wala naman sakit ang tuhod. Tukar ako ng tuhod na Manawag daw. naman nagkalit. Puro gina sa panggabi. Hmm. Kaya panggabi. Hindi ka tukar sa tuhod na to. Dagan naman po tukar. Aray-aray, turkay, aray. Aray na siya eh. Kung mga kagsawan ko, duklan ka ka nga dako mga. Sa adot lang grabe yung kamumot. Kita ko. Lagi pa ng book. Ako na kayo ron mo siya eh. Diba? So gani. Ano yung gila ko bata? Kumusta na ka yung papa? Dialysis niya yung papa ni. Oo. Ito, kami din. Wala. Hindi ko konserve sa to dati. Ah, Siyempre nakakuhan ka. Kapa, may kuhan mga. Grabe siya yung papa. Kung na kayong lawas. Di ba kayo? Daghan na kayong operation ng lawas. Ano pag yapon? Ano naman yapon? Dialysis, hindi ko naroon na sila. Di matakapugong yung tao ko. Hindi ka man ang kuhan. Yung nanakaw ko din, ang dialysis na forever. Sabado niya. Hindi na maulian na siya. Hindi na ilisan. Lian mo na doon. Hindi na ilisan. Ang pinaka-importante ang sirkulasyon na dito. Oo. Sirkulasyon na dito. Ito, primero, ang hilot, anak ng pagka. Sunod na adlaw, biyahe sila kung kuya ko nito. Mag-agi pa ko na dito, papahilot. Hindi kinakuna. Yan ko naman sa kanang mga sugol, mga gusto kong ulian. Wala pa ito sa dialysis. Uso? Ayaw, panay kawa, sir. Kami alam-alam ang talagang. Hindi na ko to, siniman na ko to. Oh, di? 60 may nagwala ko rin. Apa na yung manghilot sa stigod ko. Ayaw lang din arthritis ko ba? Kuan lang, sumpak lang. Sumpak. Kita mo siya dyan. Ayaw yung sumpak sa mga tao. Kasi yung tao, mataas ang edad, awareness ka ako. Kita yung gira-gira. May Ang matambad dyan. bukaon niya po sa rukon niya. Ay. Ano ganit po po? Iwawalan mo nito. Iwawalan. Ah. Iwawalan ako, binan ako. Sir, akong bawal dili para sa mga kita patras, tanang kapil ko. Akong birthday sa ihang ako nga. Kaya katong Lalabas week. kung kaisa nga, hilot na to. Naman, ada to birthday. Gamay rin to kaya ito yung ikaon niya. Lamang loob ba to? Ito kong bak ba to? Basta ito. Huwag man, nanawag sa kuwa. Ito, para natin. Yan, lisod biya ang akong time. Di biya ako nga kung permanente. Turun sir. Itong last round, huwag ba itong nanawag. Gusto siya. Sir, wag yung time sir. Ang time ako niyo. Hindi na pwede good eh. Makauna naman good. Okay naman good ako. Di ko malipag. Customer basta nabakante ko. Di ko malipag. Kung kanin nakauna, wala kita. Bahala kung sa taka-close. Okay. Booking mo na daan. Isod man, asa to kay butang na. Isa ako pag ginagawa na. Mali ba ito? Ibutang na ka dire. May bakante na ko dire. Yung gusto mo niya kani, Ay, siya magbuot. Hindi na pwede. Kung dyan, emergency ko, wala mo kumahimo ng emergency. May doktor, kaya ko yung nurse. Oo. Pwede, hospital na, emergency. Mm. Okay, pwede man tong nurse. Manawag mo ng Manawag. nurse sa doktor. Para man sa balay. Himuan na eh. Sige, manawag mo ng nurse. Dok, kanin ko lang ko. Titirahe mga A17 nga. Dextrose. Ayan, dugo. Inyong anak ko, tanan. Ayang hangin. Tirahe ko, wala siya. Magkagat siya sa doktor kung siya isulti. Dahil ginana kay Kuala, Hindi man na pwedeng ako, hilot man. Hindi ako na pag-ingong time na ako, hindi na pwede. Hindi ginana mas magkuha na po tawag ganito nurse nila. Ay, mapahiro emergency at tuwasan na dito. Ay, assistant niya ba? Assistant niyo mawala. Nag-easy ba? Mga anang kuhan. Madugay kaya, mukha naman di kaya. Hindi na, kuhan na ako na. Naramdaman ako ang kuhan ng yun. Critical dito usahay. Lagi? Lisod yun, na usahay ng... Sa isang kadlaw, na usahay ng kabalipad kung ito mga tulo. Napuno tanan. Mana, ulot na. Ayun, tagpatindaghan ng hilot ako, 20 dera ba? O, 4, 5, unong ano ra. Tagkas kay time.
Oo. Lipat na dito, hindi na pwede hot doon atong time. Ito, ito siguro. Oo. Lawas Nga, naglain na mong lawas, alas 9 sa gabi, nga ako, hikam ko buntag. Ito, so, kusigan pa kayo ito. Ikaw, pwede tao mo ito. Kawat maging makina, no? Maluya. Magkina nga. usog eh. Trabaho dito ito, alas 5 ra ko ito. Overtime naman alas 6, alas 7, alas 8. Nage. Ay, nataasan na dito kayo. Alas 10 ko ah. Masugod sa punta alas 8, namuna, human dapat, alas 6 man ako. Ikot ako sa 8, maybe. Ganina yan, nakay customer ganina. Ay, kung kung dawat, Ako ganina, dapat ganina. kung binyag mong gat. Kaya ito, ano ganyan? Nakaw. Unya. Kaya rin, mamuka ka alas 10, alas 11, mamuka ka. Ay, isa malawag. Magsisi siguro. Ay, hilot ako ta. Hindi lang binihilot ako, hindi ko hilot mo ka ka ng pangayon naman dugo. Wala pa ko kapangayon, naanadays niya. Okay. Apoy mo gud ni. Apoy niya ba? Usog eh. Yung tanang di pamatis lawas tao, ako ko na magdawat. Una ko ba nga manghilot din, nagkasakit. Jay? Nagkana ganun ko ayan. Tumpa ka na. Wala kay abilidad. Balik. Gusto yung hilot yung asawa ka, hilot yung tinodon, di ba? Kapuyas mo lawas ba? Ako tayo masakiton yung hiloton. Yung tira lain-lain masakiton. Pero hindi na kayo kumakuha na sa una. Pero meron din mo yan. Ano? Kuan sa lawas. Lain mo lawas na. Nag-check sa mga imong ginahilot. Ha? Nung ato sa mga imong ginahilot. Mati-on ko na po, kapoy kayo rin. Kabalo na nahilot na eh. Sa kabalo. Katawa ko niya ba? Pwede na konti. Bibi. Ako, naman ko. Ano sa bibi? Nag-fight ka lang. Ano na bibi? Mana eh. May kaduhan ako, rin na ako to. Kaduhan ako, kuya kali. Yung reklamo ko, pagkakuya ko. Apoy ko dyan na. Oh my God. Wait ka may na? Bibi ba? Baka di mo Ha? Bisa mo naman. Ano, bigat ba nga ito? Dito. Smile ma'am, na-video na ba? Smile sa video. Gusto ka may be? Oh, titingog ko ito nito. Di pa erog lang ka ba, titingog. Ang tagong ito. Abroad lagi, pang-roto na kung umalahi lagi. Hindi na mga Pilipino pero pagkasunod ang vlog, magdanat ko ba? Ano ba? Ang mutag yung dito, ang tawag na ko sa kod, doktor. Doktor. Middle East. Ha? Middle East. Ano ba ako ito? Manghilot tayo juga ito. Pasong ba dito? Masun? Mulit man may kalas 3. Sugod ko, pag-abot sa balay, alas 4, sugod ko, dilok. Alas 4 man sa sabihin na. Ano si Blair mo ito? Basta po, kung sa line. Kasi trabaho. Pila rin ito. Ilang mas ay? Meron na. 30 wala ra. Depende sa kubihan ka. Kaya sa 30 ka pin kung kubihan ka. Jadi ba kung lugar time, kao.
hilot man ko. Sobra ba? Pila ra man daw. May isa ra ka hilotan ito na nag 100. Overtime dito ulit oh, kasi 100 pesos? real Pila yung balenta na? times 15. Ang 100? 1.5 lang. 1.5 katao. Yan na kay upat tulo, upat lima. Ay, bahak. Ang upat mo hatag 150, na 120. Ang pinakadako na ko na daw dito. Ah, hindi. 150. Oh. 150 na times mo 50. Ano may saging hatag apple. Maraton mo na dito buto. Ay, tigla. Uy! Mo pa kayo dito. Hilot ka dito tulo. Tulo ko 100. Naka 300. Ilot ka lang kaya di na kamusay tayo. Ito. Hmm. Pusog gusto mo. Pusog mo ko. Ilan naman ba? Nakakatuin dito yan. Iwal lang sa iya. Ay, tiwas, gini mo? Dapat ko dito tiwas. Paulion man ko niya. Lain yung lawak. Okay. Kung dami lang na yung dito. Dami na lang. Maplas ka. Pag maayaw ka din. Ako nila sa opisina. Pag vitamins lang. Laban naman lang ng vitamins. Kaon lang din. Ang dami lang ng kaligid. Juga na nag-iinok ko. Okay na kayo. Unta na siya. Pero dahil na. Balik ng lawas. Ano? Payat kayo na. Ito, nang hilot ka rito ko. Nang ayaw ka rito. Yung kuhan ba no? Balik na lang. Wag yung gusto na kagambot rin. Saya raw pilikab. Abay, kaya kayo pilikab? Pero wala na pilikab. Ligyan. Sige na ako. Kaya naman dyan. Napansin mo na kung mabuhay naman ko sa ilog. Ang dito gusto na yung dagdag. Klaro lang dyan. Oh my God. Yun na mga kuhan. Dati kasi isa. Pagkagma wala. Pagkagma wala. Japo. Okay. Meron isa. So na isa pa. Nakabalik. Nauna ko balik. Balik ka. Yung bayad sa aircon, dili ang. Ang bayad sa aircon, dili ang. Ito kung balik ko. Dari naman ko. Daga na gusto mo. Uy, nanay sweldo yung papa, sunod. Nanay sweldo din kuhan. Hindi na lang sugot. Tapad na niya matulog ka na. Daga na. Maintain. Yung service, mga kuhan. Karon? Sa kabulan, kaya sa mga spinta kabuk. Ay, 5 times 30. Ito nga lang, 5 lang. 10 times naman 30 days. 30 days. Balik ako. Adi, hindi sa kanan. Sumay niya ba? Sa customer na. 5 times 30. Pila? 50? 150? Pila? Ang bulan. Hindi, katao ba katao? 150. Awan niya. 150 ka po. 150 katao. Sa isang Sa buwan. isa ka bulan. Sa lima lang, ala. Nang ngayon sa'yo maunong, dito nga lang. Ito lo, namin ang ulan, awa dito. Namin manipot. Sabi ko ba, ng isang ulan, manipot. Kaya na nang hindi naging kaya. Sabi na yung gibati. Mau ko, mamugos. Kaya ba nila sa park dami na. Daghan na rin kayo na sila diha. Pero, Swila mo na. adlaw nila sila diha ba? Kamu ka customer, oy. Mga Grabe, mga customer. mga mga makakuha ka itong customer na hindi naman din ng mga therapy, silo. Daghan na ba? Oo. Napagpugog ng abot. Kung anong madugay na dagdagan ng customer. No? Dahil mo na lang nilutan. Pag sugod yun mo hilot yan, nag-YouTube YouTube ka. Wala pa. 1 year pa man eh. Dali na O, 2019 guguro. Oh. Ang nagsugod. Yung 1 year, sa soto pa nagsugod ko, 21. Tubig eh, ito nagsugod. Nagtitikin sa video ng YouTube.
Dugay ko, dili man ko ba? 19, mag 20, kung kita niya. 20. Sugod ko post, Malungol ka mura to. 20 ata ko ng sugod ko post sa Facebook. Post lang. Kaya ngayon ko post, sulod sa group. Mga dito sa online. Sa hilot, ginagawa niya. Pwede di ay, anak ko. So, naghawanan namin ng comment. Boss, butang yung ano, butang yung address, butang yung number, butang kap. Ulang man, adong kapatan ng karon, pati kanan na lang. Kompleto na natanan. Boss, wala pa yung address. Ano na Asa magkadapit? Dilay bayad. Dagan yung mga pangutan na. Karon, ito na. Katoon na yun sila. Alam mo yung ay, kung mo na sa Facebook, sabi na sa mga membro ang tao ng mga groups, kailan yung halos ko. Pero sa Halos gisulod ko na ko ng group. Sudan mo ka na. Kapit na ako na masulod ng subit na lang. Dapaw, Tangkong, Cagayan, Padada, tanan mga groups. Nasuglan ko. Sabi ko, Kung mo, naay mo palo, Tanan, ana. sulod eh. Nasa membro nga 10,000 na magiging mangita. Hilig yun. Hilig hilog. Na, magina. Muli ba yung tamis malungulo? Bukid, dito na yung pahilot. Layo, magayo niya ako. Gusto rin yung... lahi ang may lukay dito, no? Dali, Ang dali. sakit mo. Moro na, may palo niya. Yung tagaga ka yung kahoy-kahoy. Nag-aangkat kahoy-kahoy ay inuman. Painom. Lagaan ba? Nang... Kanang kahoy, mayroon ko na ito. Yung mong lawas lain na nasa sulod. Pero ako, sulti lang tanan. Dahil ito ilaha. Isulti lang. Isang saan yung sulti, napamadog ito. Kasi Facebook na kumuna, Facebook loot sa muna na. Nandiyan sa mga lagyo kayo rin. Okay. Pati Japan, ano kayo? Facebook lang, no? Facebook bago, ano siya? Kung ang sakit, hindi mo pass mo. Hindi ko na mahubad sa Pero video. ba saya, Bisaya? Siya, taga-tagong. Pilipino, disimnan. Ah, Dito naging ng trabaho ka ng pamilya. ano lang ito, hindi lang galing. Lalo sa Bigos. Mahilot. Lagi naman yung lutay ko, ano? Lago mo. Ano naman siya? Sa tibok Pilipinas, o tibok kalibutan, pang-asa ka na ay manghilutag siya. Oo, no. Mainland pa yung Amerika na anak. Pero, dali sa skuha. Ano man, nakita mo yung trabaho. Naka-Facebook live ko dati. Pero parang wala na. Ako po siguro ang Dati YouTube. na Facebook live, wala. Naroon na rin ako sa YouTube. Ang Facebook niya na, mag-upload Na, na. Sahod na na yan. Yung Pero wala mga... akong mukuhan. Kaya kaya kong trabahoon. Hindi ko kakaya. Eh, gilot pa ko, na-upload pa ko. Pasok pa naman, register pa naman sa blog. Wala na gani na edit-edit. Pero dagan pa, wala na dito makidit. Wala mo yung pinakalangan. Sabay lang mo, ang trabaho mo sa YouTube, o sa Facebook, isa lang. Ay, masamot din, hindi ko kato, labi nagdaghan. Pero napakit yung pinding. O kung ako mapasok, dagan pa ko dito upload eh. Ano mo rin? Napinding, dugay, hindi mo pa. Samot na mag-edit ko. Kadugay, anay, butang pa niyo mo sa laptop yun. Aba, ang uban maka-edit yun naman, isa ra magabok sa isa ka semana, ka isa, sa isa ka semana, ka duha. Diba, taga-adlaw. Ang buwa ka dadlo, unong, walo. Ano mo eh? Kada hilot to din mo ya, i-upload Ito, din dili mo mo. na. Hindi na sa tanong, wala dili. Ha? Pero sa imo isa ka tao, balik duha na. Ipasok mo na part 1, part 2. Usahay, part 2 ka video. Tulohon ako, labi Ako na. kita na kung part 1 o part 3. Imo aron, isa ra o part 2, ana ra. Usahay, magtulo ko. Kung mumingaw ko, tuloon ako. Pag mingaw pero kusog, usahay isa duha. Dahil talaga makaabot na tanan, oy. Ang kay kontrabahoon. Tinding ba? Naman kanila, sabay na ko ang luto, ang yapil na video luto. Bunyag tanan, sulot na tanan. Puro na yung mga ads. Nag-video ka. Sa nila mga kuwan imong video. Pwede mo buka mo ba niya? Kasi sa tinihilot na mo i-post Oo. ba yan? Pwede na ba? Wala yung mga yung kuwan. Pwede naman. Pwede mo ba? Isa unsa lang. Pwede na dahil.
Apil niya na kung araw ng Digos, motor kit. Ako kung views ato, motor kit nga upload pa rin. At na magwasing, sasakyanan, apil na. Ang tao ba mo kaya hapinin sila ba? Hindi ka may? Hapinin sila ano ba? Pero nana to yung advertise ka, ano naman ito, nana yung kwarta. Wala po eh. Pero pa daw, ganda siya. Pero, Kanina ako itanong kanina, ang 1 million daw yan, 1 million views ba ito na? Na-order 50,000 to 100,000 daw ang, ang sahod sa 1 million views. hindi, ang 1,000, $1. 1,000 $50. O kuhaan siya, 10,000, $10. Dollars na sa sulo, dili, piso. Ang 1 million, pila. So na kayo, 100. Oh, ano kanina? 100,000. 1 million views. Ito 100,000. Ako din, no? Bisa dili lang ka dito lang ka sa boss. 10,000. Okay naman ako eh. 10,000 views. Pero kana siya, tanan views. Tanan video. Pero ko daw. Dili sa isa lang ako. Oh. Pila na? I-play daw. Ito na. Katong bunyag. Ganun na. Wala gyud kinapalagi advance. Ads wala na nakalamit ba no? Na-upload na din tayo niya. Ha? Na-upload na din mo. Ang mana tong bunyag. I-skip at ko din. I-skip at siya. Kaya, kwarta. Pero mata kan niyo. Naman niya pa na kwarta, skip ads. Naga po. Mas dako lang kung kuan. Tanaw. Kung walay skip ads. Hmm. Kwarta niya pa na skip ads. Wala ko niya sa ako. Ako rin nag-video. Ay, wala nga po. Asa may lupit dahil sa kuhan? Yeah. Video tricks. Ano si views na gano'n? Bisag 1 view pa na, isa rin itanaw na, advertise. Eh, kung naman ka, member naman ka sa YouTube. Ilibot pa sa botol. Ano yung pulis? Daghan ka views. Kuhan. Boss, ano yung pulis nito? Ako na ganyan, nagtuhugay ko. Pinang nag-good ka kung good views kaya para maka-advertise. Dili eh. Member. Pag ma-member ka, bisa pag isa rin mo tanaw, natin advertise. Na isa ka click lang, eh, 1 view na to. Ang problema kay $1 lang sa isa, 1,000. Bugay kayo no? Yeah, bilang dollar? 55? 57? Bisang dito lang kasi kwenta. Kaya pag abot ni mo $100, mo ni padala sa inyo. Pag maabot Within na. 30 days. Yeah, within 30 days, kung ang imong kwarta, 99 lang, hindi na ipadala. Dili na ipadala sa YouTube. Okay, The US dollars na or sa Philippine na yung sa kwarta. Ang doon na tubog palit ang Dati 99 raman. Kaya another na po 30 days. So pag abot sa 30 days, 60 days na. Ito 2 ka buwan na. Kaya nakakatong bulan na rin, kaya nakaabot ko 100. Kaya 199. So 199 mo na ipadala. Ay, plasing na ba ito? Plasing na. Sabi, umuwala na ito. Yun, plus na. Plasa na sila. Okay, ragyapon eh. Wala makapadala, 99 raman. Okay, ragyapon. So wala ka. Karon kay nabuhinasan maka next month. 100 man. Di naka 100 ka. Yan na makipundo. 99. Ipadala si YouTube mo $199. So naa kay mga 10,000. Babot. Manawag na. Email siya. Email na. Kuha na dito sa bangko. Oo. Wait lang na ka. Balas ng kuwari mo na. Ano dito dito ng uson. 8,000 lang. Di lang tato madag ko. No? Oo. Okay na gano'n. Palit taga Green Horse. Palit taga Daig Palengke Baboy. No? Sumusumba rin. Oh, nada kay ya what is kuan biya. No? Ya pagkasunod buwan na buhinasan na po ka. Nahimo na po siyang 250.
Na-improve. Magkano sa kataas no? Oo. Kaya nagdadagan man yung views kay Kim. Sige, magkaka-upload. Uli na ng mga vlogger yan, no? Sige, Sila ba is Sige mo, ganda? walos tagadaw. Tag 2 million lagi daw na ilang bulan. Sige, kuha mo. Lahan million mas na. ganda ba? Monthly na. Ang Tulpo ba? pinakagrabe si Tulpo. Wala ko kay Diyos. Tulpo, Ibana, Gugugo doon ang lang iba na. Tulpo na. Sila number 1 sa Pilipinas. 16 million ako sa Ang bako na ko Ah, si Ibana may number 1 nung dati. Wala ko kakman. Si Tulpo. Si Tulpo kahit gina. Tulpo karon mo kaduha. Abot karon mo. Tungod muna sa iyang programa yan, no? Oo, grabe gina yun. Nga dagan yung mananaw siya kaya huton man mong tanaw. Malingaw man juga. Nga ko kaya di man na huton. Di bukura. Ano di mo mo ra mo kay dili man ako. Dili. Wan. Di tagas yun siya kay. Importante matagas kaya naman po ibang gusto tagas. Ana, o ikaw. Wala nga, itagas mo na mo siya. Mo na yung mga Ibana. Eh di man tanang tao nga bukura. Oo. Nga may hilig kong kilo, huton yun na niya. Sabi na masakiton, huton yun na niya. Tanaw. Ako naman na. Bye, Dad. Ay, nakangay ko pinding na ba? Sobra pulo na. Ang pawal sa post na. Bakal pagoy ba? Yun lang. Noong ta kay rest day yun ka. Anong birthday ni mo ba? Iya pa ako. Asa birthday na dada mo? Pero mo ni Pasio. Lupasyo de. Kuan mo na. Ha? Remember ka? November 30. Sure? Ha? Ako December 10. November 24 kay feeling ba? Ano tayo? No, sure. Father ba? Pero, Namang lang ako ako. Nahilot ka, tanaw po dito sa Diyos. Ang mananaw po siya, mga mudugay, muduol po na. Muduol mo gina mudugay si mo. Kasi Tingin sa tanaw no. ito yung flawas. Palo mo kami, mudugay. At tuong ko ganyan. Mudugay mo na yung nakadeblik siya. Ah, Kaya sa uban nga mo palo ka, Hindi ito na ka mo kadoon niya. Oo, hindi doon. Ibo lang ang Ano? Like. like, ano mo ka, tanaw ka niya. Kasi para sa ko ang nagpalo ka, madugay mo ato juga. Nagadabaw ka, ato juga. Kuan mo nila kung ipaluhan ako. Hilot mo nila. Ito ba kung ito doon? Huwag yung maayo ha. Nawag yung kanako. Ano na number na dito? Ay, kutang number daan. Nakot. Tapos ay, nagluwa. Yata eh, number mo. Wala. Kaya sa tanan vlogger, ako ra po yung vlog na mo vlog, mo video na. Sige, pasalamat sa mga country. Hindi na sila magpasalamat sa country. Doon ko nakakita pag magpasalamat sila sa India, pasalamatan nila ng ako rin yun. Ako man gituyo kay para ma-recognize ko sa uban ba. Okay. Shout out mo ako ang lugar pare. Indonesia. Manabi mo na dito. Kanero ko siya. Shout out ka niya. Shout out Ano naman. rin tayo kay Indonesia? Ay, mga tamam. Kita din mo yan. Oh, makita eh. Dapat eh, mabuti sa Tama, Indonesia, kunan di ba ako. ito? Oh, number 2 na ako ka-subscriber. Huh? Indonesia. Ay, Indonesia? Number 1, Pilipinas. Number 2, Indonesia. Yung sa'yo, mag-ilog ang number 3, India o Malaysia. Puli-puli top 3. Okay. Indonesia, dikit sa masikan din sa permanente. Wala, ako gina siyang ginakuha. Sa Shout subscriber. out Indonesia, shout out. Sa viewers mo. Mura naman kung nasa Pinoy, God. Pinoy rin, dilig po na sila. Indonesia. Ay, wala na? Isang country, mana?
Ang hilot. Oo, wala lang hilot. Ato hilot lang ilaha wa ta kablo ko sa pangalan. Pero mo gyud po ng estrada. Pareha tanaw lang ko pareha gyud ang kuan. Wala hilig sila. Ah. Napo din sila nga ni. Dagan ko Indonesia, Oh. Thailand, Vietnam, India. Ah, mo di. Oh, tabang awro daw to nga magpahilot sila sa kuan. May kung Nalayo ang Saudi Arabia sa Turkey. Wala lang, hindi lagi ko kakulit. wala ang dadahan ano. Signal ni. Kwarta kay ko mamay tabang kong cellphone kay pang views lang. Kung may ginahin mo sa uban, Hindi, mahal lang. daghang kay cellphone. Cellphone ko tag 5 unong ko cellphone. Para Pero yung mag-view lang sa YouTube. Magsigil ang play. Kanang ginagamit At sa mga duwag mo vlogger na. ya ba? Nang Duwag may mo kayong na. kamera ya. Ha? Mahal eh nga na, no? Nay mahalap eh brato. Nagagmay kayong kamera. Kag may kayo, natinaw. Mm. Ano ba, kuya na kayong vlogger o ba, kaya magkag-drone. Oh, biro yun na. na. Kuya kayo na, gwapo mo, makita mo ko. Makita ang area ba sa babaw. Ito mag-drone na ka, di mo nga makita sunod. Kung sa pag-drone na pag-drone. Wala magbuang. Sana to guys. Kaya na mag-service ko, pag ko video ko wala. Service ko guys, pato ko sa wala, nabiyahe ko, nagidagan na. Ah, ginagawa mo. Apil ko na diya, dagan ko ng views na yun. Kasi Drilling, Service drilling, ka. drilling. Na ako nun sakit nga mo ni dito guys. kita rin hilot nga na mag-view pa magdagan. Apil na ko na. Yung service, Ato pag uli. padong lang. Doon lang. Pagbalik. Hangga, uy. Uy, balik ko wifi. Na plus naman ko na tanang views. Gaan na na. Kaya ka na yung mga subscriber, kaya wala tanaw niya lang, kung service mo na yun. Ang manawag yun na mo. Boss, ito yung number niya mo. Wait, mag-replyan na pa rin sa YouTube. So, kami address mo. Ano naman? Diya naman, at kukar na lang lawas. Yung service, may address sa kuhan. Sa follower man ito niyo mga taga-mabili, ang malawag na. Pero ginagimli mo na yung YouTube channel niya. Dili sa kong anak na. Ah, Wala naman sa mudayon, ako anak. Yan na to sa subscriber daan. Wala na sa ma-erase. Ilisan lang yung Ilisan lang ang pangalan. Natanggal yung video tanan. Mundang man siya. Ano, nag-vlog ko din na siya? O vlog-vlog. Anak mo sa una? Adi, damay pa kaya ito yan kuhan. Ano to yan ba? Ano na itong isa lang. Lakaw. Jogging, bike, ano. Sa konsar, may mo, may vlogger. Pwede magluto. Ang gasto dyan ka ng mukbang gasto ka na. Oo, Sige kaon. tao Ang na. gastong dyan ka na. Gas na eh. Nakatry po na sana ya. Sa, Mukbang-mukbang yung mga anak. wala ko try eh. Kaya gusto mo na gasto man. Gusto mo na. Ipakita rin yung mga kaunon ng mga tanan. Ay plano po kayo kung si Charon, gumatay man. Sakit sa ulo na pagkinaw si Charon. Marami bawal, mga na bawal kayo. Gasoro ko ka 200, yung mga i-video, dulit kayo. Ay, daghan may mukha na na eh. Ano? Pingo-pingo. Sakit ko sa natong tangkong ko na kinaon si Charon. Si Charong baka, si Charong baboy. Parang karon ba? Sakit di sa ulo na kinaon, bawal mo na. Durian na lang, tanang klase mo Tama ito. di. Lagi ako ang butang mga. Oh. Mukbang daw mo tag-5 ka, durian. Layo rin 5 ka mukbang nila. Red horse, durian, yung mabawa yung ba? Yung ako po kakitag nagmukbang nga ka ng Chicharon. isa ka case, isa ka tao. Yung ila-ila ganang Wala. Ano, tanaw? Wala eh. bugan ng vlogger. Wala, nag-isa rin ginagawa. Katong tatlong neck noon. Gapo yung cellphone ko kuya. Ano yung cellphone niya? Vivo? Oppo? Nood ko.
Dito. Realme. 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 Bisaya ada nimo. Realme. Realme. Ano mo, mamay na ka. Jesus, man. Ayun na. Thank you. Meron pa. Yan guys, sa mga nakikilot. Thank you for watching my YouTube channel. Bye-bye. Please subscribe. Please, Aaron. Kasi wala pa kakasubscribe ha. Please, isa lang. Hmm. Bye-bye.